Okay, it's Sunday. Tayo ay mag-church. Okay, it's Sunday. Mag-church tayo. Then punta tayo ng mall. Titingin tayo ng ating damit pangkasal. Tingnan natin kung makakamura tayo. Kailangan ko ng bagong set kasi medyo tumaba. Tumaba tayo. So, tingin tayo ng pangkasal. Kasi may kakasal sa pamangkin ko. Ninong tayo. So, sa 31st na yon, so titingin tayo ng pang-ninong na kasal. Yung tamang lang, yung pwede lang, yung pwedeng gamitin pa. Mas mag-rent sana, kaso na lang, bilhin na lang natin kasi may ikakasal pa naman next year. Baka sakaling magkasya pa, kailangan magpapayat lang. So, yun ang ating maintain yung weight natin. Pero ang hirap kasi magpapayat eh. So, yun, tara. Mag-church muna tayo, then tingin tayo ng pwede nating isuot para sa kasal this coming August 31. Let's go! Maybe try and explain, memorize what the... Okay, tapos ng church. Okay, tara. Ito tayo ng damit. Mall. Lakewood Mall. Okay, $4.99. Hey, black. So ito yung price. Okay, tara sa Food for Less. Bili tayo ng nagawa ko ng siling sausawan na may iba't ibang spices. Food for Less tayo. Gagawa ko ng special sausawan. Konti lang. Konti. Sinin ito. Cider vinegar. The best yan. Bawang. Luya. Oh my goodness, so sarap. Yan o. Isang garapon. Okay? Woohoo! Okay. Okay, tapos ng ating paghanap ng ating pangkasal na damit. Meron na tayong susuot. May sapatos na rin tayo. And tayo ay pupunta naman sa ating dentist para magpalinis. Okay? Let's go. May pasta pala. Yan, kailangan ayusin ng ipin. Let's go. Medyo mahaba-habang biyahe. Tara, tayo. May baon tayo, kapay. Let's go. Okay, tara sa ating dental. Yo. Kuha muna tayo ng ng ating pangpasalubong. Yan pandesal. Para sa ating dentist. Okay? Tara, let's. Okay, nandito na kami sa dental office. Anong ulam, Doc? Good afternoon naman. Anong ulam, Doc? Ay, fish. Ngumunguyo nga eh. Fish. Ang dami kong prutas, piliin ko mga prutas. Yeah. Siyempre, Papay. Galing Europe. Ang dami kong prutas. Saan? Galing sa ko dyan, pwede kong kumuha. Kami, magkano? Ang ganda din ng tit mo. Para bumata ka naman yan. Bumata? Uy, may ngipin ka pa dyan. Ha? Ito rin yung mga tao din.
Ganda naman. Ready na, Doc? Ready na. Binigyan ko na yung pictures. Malaki, maliit na ka rin. Sarap. Dami na, laglag lang. Oh, yeah. Sayang. Wow. Bakit? Dami kay Doktor din ang dami. Mga gulay, wala ka? Wala. Walang gulay ngayon. Wala, hindi nakatanim sila ng magandang gulay. Ako yung talbos kumote ko, ano eh. Dami. Hindi naman, hindi. Yung paga mo, sisirain. Wala, may nagtarin doon sa bahay ni Mama. No? Ay, ano lang na matamis-tamis. Eh, yung tubig. Nalulungatan na kami. Hindi ko nakikita. Nalulungatan na ba? Pakilaw. Ay, ano yun eh? Yung vibration yun. Oh my God. Bakit mo naman nagaling? Dali Bakit sa... ako yung Ano yan? Kita mo? Ay, ang gawin. Nalawa ko ng doktor. Dagdagan mo nga. Okay, mag-delivery lang ako sa bahay. Number 6. Okay. Saan ako ya? Pinanood. Oo, nabumagsak sila sa ano. Pinapanood mo sa amin na Ang dami pang history dito na. Ano na? pining ano. Ito mo na. Ito lang yung gusto ko. Sabi, how you doing? You're Spanish now, right? Oh. Yes. Sure, bite. Tama, okay lang yung bite mo. Roy? Hindi ba taas? Pag alam mo ng tubig, di mo nararamdaman, bumuhos na dyan sa... Kaysa, Siyempre yung mga pasyente. Experience ka na. Oo, mga pasyente ganyan sometimes. Hindi nila alam, sige, mumug lang sila. Tapos pag mumug tulog doon sa damit mo. Ano ba? yung bite mo, okay lang? Tagal lang din eh. Ayun na. Yun naman ang ano. Okay, bye. Mabuti. Manunod yung sipote mo eh. Sinasala ko nga eh. Lusot mo naman sa butas. Anak ka nang... Wala, hindi ko maramdaman eh. Manhid, manhid. Take a picture of that. Kape ako nun eh. Hot chocolate. Kasi ano siya, acid siya. Ang kape na no? Oo. Okay ka na. Ha? Ano mo daw sa neck? Hindi pa naman siya. Ayan o. Yan yung mga ginawa ko, yung mga may mga butas. Yan, kita mo, di ba? Ayan, taba. Ayan, nakita mo yung mga butas to. Di ba? Ayan. We'll keep eye on those areas. Okay? Tapos pagbalik mo, and then check ko kung may ano pa tayo, baka early next year na yun. Damat boss. Dami ng pilay dyan sa labas eh. Marami kayong tao? Oo, alas dos. Tatlo, sabay-sabay. Ayos eh, money. Daming pera, ano Doc? Pagbalik ko, hingi akong isda. Oo. Pero ite-text ko kaya. Ha? Ite-text ko, pang kilaw ko lang. Si Dr. Fix mo, ha? Kilawin. Fresh yun ha? Oo. Ayos, thank you. Talaga yun. Ha?
Oo nga, no? Hindi yun ang klase ni mama. Oo. Naalis lang ako. Ito pa. Ito pa. And then sisilip na sa plastic. The next na visit namin. Oo. Okay. Dok, hingi ako ng isda pagbalik ha. Oo, sige. Isda, yung tatay. Sayang. Ay, pipishing pala siya. Kahit isang piraso lang. Dati kailan ka na ulit nagpa-cleaning? Bago tayo umalis. Oh, March pa? Oh. Nangyari siya ang mukha? Bakit? Ano yun? Ginis? Anong reason? Ano yan? Kumain ka ng kinawin. Oh, yan. Pinakalapat niyan. With matching ano dito. Lahat na yan, oh my God. Sabi ko kailangan talagang, alam mo yung tinakpan yun, anong nangyari? Dumalalim. Ano yung negosyo? Sister, kasi na yung ano mo. Holy card. Sa work, pagbibigay yan. Ano, okay na? Kailangan ako. Meron siya Huwag eh. kang mag-ano. Sa iyo kang Huwag kang mag-ano, i-appointment mo, tapos ano yun natin sa Zoom. Kalahati. Oo, ang dami kong ano daw. Nagpapasta ako, tapos nagpa-cleaning ulit kasi the last time na pa-cleaning ko is yung bago pa ako umuwi ng Pilipinas. Nung March pa. So, March, April, May. March, April, May, June, July. 6 months na, magti 6 months. Tama, 6 months. So, yun, may nakitang ano, erosion daw. So, ang cause daw doon is yung ano, acidic. Yung mga kinakain katulad ng yan, mahilig ako sa lemon. Tapos ano ba? Kape. Yan, mga acidic na pagkain. So, nagkakaroon siya ng erosion, yung parang butas-butas siya na later on magiging ano yun, pag hindi napastahan, ayaw ko nung ginawa, basta may parang malilit ng butas, erosion daw yun. So, ang cause nun is yung mga acidic na yung pala lemon. Mahilig ako sa lemon eh, hindi yan ang buhay ko, lemon. So kape, acidic din yan, sabi ni doktor. So importante talaga alagaan ang ating ipin. So yun. At yung next na ulit, meron pang natitirang isa, pero hindi pa natin ano, kasi kailangan natin ano, sa insurance din natin para hindi tayo masyado maggastusan. So yan po ang ating pagtatapos. Tapos na ang ating pagbili ng damit para sa kasal. Ipin, ayos na rin. So okay na, pabush na. Ito po si Ka Ilocco, Ilocco Pinoy, Batang LU. Babush.